Pag-load lang na yan. Nana ko, di na kami ka. Pag-load na rin ang sanga ka to. Kasi namin anak na, at pagdawatan na. Magmuna Ay, ko pa nagsasawa ulit yung mga magmahal. kada load, ano 100? Kamano ba muna ako na nakala? Kaapay ko ma. Kaya manong pa yata kasta na ginagkam din na siya at namin. Oh, may alam tawad. Gas ka na yun. Ang lubusan. Awan nagtertero taro nga. Umulang sa parang nila. Ala nagba. Hanga siya ka. Sa baling nga lili. Dito ko na ayaw hanga siya. Agagal active vlog. Hindi ako ah. Pagkarami manginig, di rin kaya ako. Ang nagkakot ko palo mo. Mhm.